But refuse profane in old wives' fables, and exercise thyself rather unto godliness. For vanity exercise profiteth little, but godliness is profitable unto all things, having promise of the life that now is, and of that which is to come. Bay-sabay po tayo. This is a faithful saying, and worthy of all acceptation. Isa pa. For therefore we both labor and suffer reproach, because we trust in the living God, who is the Savior of all men, especially of those that believe. Okay. Ulitin ko lang po yung verse 1 ulit. Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times, some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. So let's pray. Lord, salamat po sa mga salita pa ngayon ng mga pag-aaralan. Tinuro ni Paul kay Timothy, bata ito pa'y nasulat dito nakasulat po dito, Lord, at naalala namin at nakamarka dito, Lord, na may mga demonyo ano po na nangyayari ng mga panahon nila. Kailangan labanan, Panginoon, na kami panlaban yung salita, Panginoon. So I pray sa dami ng mga false teaching ngayon ay kami po ay gagabayan niyo, Panginoon, sa especially ng lingkod, Panginoon, lahat ng makikinig, Panginoon, na ayaw namin mapahamak, Panginoon, sa mga panluloko, Panginoon, ang demonyo at sa kanyang mga false teacher, Panginoon. So pray kayo po ay kumpuyo sa amin ngayong hapon. Salahin niyo po ang gawa ng kaway ngayong hapon. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ako na po. Basta may narinig kayong pray, amen na. So again, ang title po nito is Refuse the Seducing Spirits and Doctrines of Devils. So tagalogin natin, ha. Ang sinabing refuse ay iwasan or tanggihan. Ano daw yung mga tatanggihan natin? Mga espiritong makapanghikayat at mga aral ng mga demonyo. Nasaan na si FF? Malis na naman. Hindi makatagal ng ano yun. Malitaan ng Diyos. Kaya mo lang siya. So, kayo yung matututo ngayon. Amen? So, kanina umaga po ay pinag-aralan natin. So, may kinalaman to sa Halloween. So, nagulat nga ako kay na ano eh. Kina Jesse Boy eh. Ano nangyari sa mukha mo? Sabi ni Brother James. Ayan, si Laika. Ano nangyari sa mukha ni Jesse Boy? Ay, nag-ano po kasi kami. Nag-trick or treat kami. Nasabi ko sa inyo, di ba? Anong nilagay sa mukha nyo? Jesse Boy. Lipstick. Hindi mukha kang demonyo siguro kahapon. Okay. Yan ang pag-aaralan natin, Jesse Boy. So, ay, mga bata naman kasi kayo, kaya madali kayong lokohin, di ba? Bula-bulahin, uto-utuin. Kaya, ang actually dito sa ating church, kahit mga bata pa kayo, makikinig kayo sa salita ng Diyos. Kung makikinig kayo, obviously, iba, di nakikinig. Iba, dito lang para magkulit siguro, di ko alam. Pero pag nakikinig kayo, gusto nyo matuto, gusto nyo makilala ang Diyos ng lubos, tatalino kayo. At pag may nangloko sa'yo, uy, magagalit sila si Santa Claus. Hindi naman totoo yan, sabi sa Bible, wala naman yan, di ba? Matalino ka. Ganun din lalo yan, Prince. Di ba kayo, naniniwala ba kayo Santa Claus? Dati. Dati, di ba? Lahat ng bata, ganun. Kasi pinapanood natin, niloloko tayo ng GMA, di ba? Yung Hollywood, no? Pero ngayon, naniniwala po kayo Santa Claus? Di ba nakakasal niloko tayo ganun? Ngayon, yung ibang pambata kasi, pambata. Pero, hindi mo kailangan mag-invento ka pa ng kung ano-ano, di ba? Na para lang bumait yung bata, hindi maging makulit. Kailangan mo ba magsabi ng ganun? So, ngayon naman, itong mga kalokohan na to, sobra na to, lubos na to eh. Kaya nga po, kaninang umaga lang, pinag-usapan namin, Jesse, sabi niya, sa Pilipinas, hindi pa masyadong ganyan eh. Tapos, tsaka iba dyan, yung mayayamang, ginagawa yan. Di ba? Sa mall, ginagawa na yan. Mga loko-loko yan, mga yan. Kaya i-expose natin sila ngayon, ha, Eugene. Gusto mo yan? Kasi ang demonyo, pag na-expose, ibig sabihin, nabunyag. For example lang, ha,
Kunwari si Reg, loko-loko, kunwari lang ha. Kunwari lang si Reg magnanakaw. Niispatan yung mga may cellphone dyan. Oh. Gusto niya yung pinakabagandang cellphone. May ganun sa amin dati. Sa main. Diadem. Nawawala yung cellphone ko. Sinong kumuha? Eh, nung panahon na yun, di pa nga masyadong uso yung cellphone, pero meron na rin. Kunwari lang, Reg, di ba? So, loko-loko yun, di ba? Mali yun. So, ganito. Pag hindi ko, kunwari, alam ko si Reg yung nagnakaw, tapos, ay, kawawa naman si Reg. Pag sinabi ko si Reg ay magnanakaw, iwasan siya ng mga tao, di ba? Pero anong gagawin ni Pastor, Reg? Dapat. Sabihin kanino? Ha? Kanino? Sa nanakawan. Sa nanakawan? Sa kanino pa? Sa pulis. Kanino pa? Tama yung sinasabi mo. Kanino pa? Para mabilis na ma-address yung problema, anong gagawin natin? Kanino ka sabihin? Sa mga tao. Very good, di ba? So pag sinabi ko, si Reg, ay magnanakaw, umalis ka dito. So kayo ngayon, tingin-tingin pa yung ganyan, di ba? Ganyan-ganyan pa yun. Di ba? So, tapos agad yung problema. So, si Satanas, ganyan yan eh. Diyan siya magaling. Pag sinabi mong, ito nga, ngayon mga Halloween, ang ginagawa nila, kunwari yung demonyo, parang kalaro mo lang, okay? Dracula, kunwari, Dracula ako. Eh, laro-laro lang naman yung demonyo eh. Kaso, totoo yan sa Bible. Okay, kaya kaninang umaga, binasa namin yung mga devil possessed. So, ngayong hapon naman, ito naman yung kasi baka hindi kayo naniniwala. Sabi yun, sa Diyos tayo nag-offer, di ba? Sa Diyos tayo nag-sacrifice. Ang Diyos ang sinasamba natin, tama yun. Pero alam nyo ba na may mga tao sumasamba sa demonyo? Ah, basta na, panood kayo sa TV, pero hindi naman natatotoo yan. O, tingnan natin sa Bible, okay? Kasi pag hindi natin tinignan sa Bible, baka nagbobulaan tayo. Ngayon, according sa Leviticus 17:7, ito pa sabi dyan, ha? And they shall no more offer their sacrifices unto devil. Sa Tagalog, hindi na sila mag-o-offer or maglahandog ng mga handog sa mga demonyo. So kung sinabi nito na hindi na sila hindi nila gagawin yun, ginagawa nila yung dati, tama? So mayroon bang sumasamba sa demonyo? Loko-loko naman yung pastor, totoo. Pero kung hindi natin sila i-expose, sabihin natin sa mga batang to, okay lang yan, yung demonyo, okay lang yan, yung manananggal, okay lang yan, ha? Mabihis ka, bibihisan kita, FM, ha? Kunwari, dugo-dugo ka pa dito. Tama ba yun? Kademonyohan yun. So kanina umaga, sinabi natin yung sa Mexico, basta sa mga Latin America, sineselebrate nila. Okay, yung mga dead, yung mga buto, yung mga bungo. Yung panahon namin, nauso rin yun, yung mga rock and roll. Kaya ako natuto akong mag-drawing ng bungo kasi nga, yung lagi ko nakikita eh. Madali lang yan. Pero isip-isip ko, loko-loko itong mga to. Yung mga banda, yung mga rock and roll. So, basahin pa natin yung iba, no? Apat lang naman to. Ito naman yung mga nag-sacrifice sa devil. Sabasa na natin yan. Sa Deuteronomy 32, ganun din. Sabi niya, they sacrifice unto devils, not to God. Okay, may mga tao daw na nag-sacrifice sa demonyo. Oh, demonyo, pagpalain mo ako. May ganun ba? Ayun ang sabi dito eh. So, ang gusto ko lang malaman natin mga bata, mag-ingat tayo sa mga yan. Ngayon, itong mga lingkod ng demonyo, takot din sa atin yan. Alam nyo ba yon? Takot yan lalo sa lingkod ng Diyos, sa mga anak ng Diyos. Pero pag yung anak ng Diyos, hihina-hina, so syunga-syunga, pa-Halloween-Halloween din, lalakas ang loob niyan. Eh kasi itong alam ko, itong kunwari lang, si Brother James, nire-regaluan niya yung anak niya ng laruan, kung ano man yan. Dati yung high school kami, ganun yung mga laruan, yung demonyo, yung sispon, alam niyo. Galing daw sa demonyo, tapos nabuhay, tapos naging superhero. Ano ba yun? Huwag kayong gagaya doon, amen? Hindi nakakatuwa yun sa Satanas, hindi nakipagbiruan. Tandaan niyo yan.
Pag mayroong, may mga churches din na ganyan. Sabi nga sa inyo, Catholic, last, kaninang umaga lang. Nabanggit ko kanina. Sasagutin ko sana, kaso wala na akong time eh. Let us celebrate Halloween the Catholic way, sabi. What? So, sabi dyan, oh, to God's whom they knew not. Hindi nila kilala, mga demonyo pala yun. Pero sacrifice sila ng sacrifice. Tama ba yun? By the way, paano sila nag-sacrifice sa demonyo? Noong mga times na nabanggit ko nga sa inyo kanina, yung mga jack-o'-lantern, hindi ko na-expose kanina yun eh. Ewan ko, nakalimutan ko na. Yung jack-o'-lantern na tinatawag, yun daw, ang ginagawa nila doon ay, alam niyo, jack-o'-lantern, yung pumpkin na nilalagyan ng lamp, ginagawa ng lamp, malaking kalabasa, tapos inukita ng ano. Alam niyo, manikin yung mga bata, sa US, nangyayari na rin to. Kaya yung mga batang liberal, katulad niyo, kunwari lang, sa Prince, paglaki-laki ni Prince, kunwari, kung sino-sino sinasalihan. Okay, sino yung bisita natin, ay? Si? Rudy. Okay. Doon sa taga C6 din? Okay. Welcome, ha, Rudy. And then, kanali, si Prince, ganun. Ah, ano tayo? Gimmick-gimmick tayo. Ginagawa nila, yung pag-party-party sila, hindi nila alam yung mga ka-party-party nila, satanista pala. Okay, nakikinig ba kayo? Malalaman mo ba yung nasatanista pala yung kaibigan mo na na-meet mo lang ng kailan lang? Eh, iba kasi syunga-syunga nga. Ibig sabihin, kahit sinong kaibigan, okay lang. Madami nun sa US, lalo na sa, kahit sa atin dati ngayon, mga, dito, yung mga bar-bar. Kahit sa mga pelikula, ganun lagi ang tema nun eh. Uy, may hinahanap ako, pumunta ako sa bar. Ano yun? Kasi inom ko, doon na mag-meet yun. Mamaya, sila na. Ano ba yun, Reg? Pero ganun ang inaano ngayon. So, yung mga namimit mo sa labas ngayon, hindi ka matalino, baka satanis na pa, lalo mga babae. So, yayayain kang mag... Yung mga overnight. Diba? Uy, overnight tayo, swimming tayo, kainan, ganyan. Inuman, especially. Pag nalasing, ano, naalala ko tuloy yung flight attendant, diba? Alala nyo ba yun? Flight attendant? Sino yun? Dasera? Ano nangyari sa kanya? Hindi ko sinabing tama yun. Obviously, mali yun. Pero may ano rin siya eh. Talagang medyo liberal din eh. Anong gagawin sa'yo ng mga lalaki? Mga bading pa. Eh, mga bading, pwede sa babae, pwede sa lalaki. Ganun yan. Pinatay siya ngayon eh. Rape. Okay? Pero ginagawa ito ng mga satanista daw. Pagkatapos mong patayin, ba't pinapatay? Sama naman yun. Satanista nga eh. At yung mga satanista na yan, ino-offer sa demonyo yung buhay nung biktima nila. Nakikinig ba kayo, mga maliit na bata? Alam mga babae? Re-raping kayo, papatayin kayo, tapos may ritual pa. Yung mga nakikita yun sa TV, ganun yun. Ine-expose nila yun kasi mga loko-loko nga yun eh. Hindi sila natakot sa panahon natin yun, hindi sila takot. At maraming gumagawa niyan, yung mga presidente ng Amerika, ganun level yan. Mga loko-loko yan. Amen? Mga rock band. Kaya daw sumisikat yan. Nagsumasamba sa demonyo yan. Eh pare-pareho silang satanista. Anong gagawin ng mga producer? Kahit di maganda yung kanta nila, kahit mukhang timang, yun ang lagi nilang papakinig sa'yo. Okay, sinong uso ngayon? Sino man yan? Lady Gaga. Mga ganun, di ba? Makita niyo ba sa Lady Gaga, yung laging picture ng mga Christian friends natin, mga satanista daw eh. So, yung patunay natin, so yun, pagkatapos ng patayin, patay na yun, ang gagawin nila, kasi kikidnapin nila yun eh. Okay, iiwanan nila yung jack-o'-lantern dun sa bahay kung saan nila kinidnap yung bat, yung pinatay nila. Or kinidnap po yung pinangyarihan o scenario saan nila pinatay. Nakakatawa ba yun? Pastor, para ka ng mga ano eh. Nakakatakot naman. Talaga. Pero yung demonyo, pag hindi mo in-expose yan, lalo makaka, tuloy-tuloy lang sila ng gawain. Amen? Parang kanina, magnanakaw. Pag, ay, huwag natin sabihin na magnanakaw siya. Iisa-isahin kayo niyan. Di ba?
So, tandaan niya, may mga taong satanista, mga taong anak ng demonyo, kailangan natin expose. Amen? Amen. Psalms 106, ganun din. Sabi, yay, they sacrifice their sons and daughters unto devil. So, masama na yung pumatay ka ng tao, di ba? Eh, paano kung anak mo yung papatay mo? Mas masama. Ba't nila ginagawa yun? Mga satanista nga, loko-loko, anak ng demonyo. May mga ganyan tao. At ngayon, yun yung Halloween, yun na sineselebrate nila. Tama ba yun? Last. But I say unto that the things with the Gentiles sacrifice. Okay, ito pong Gentiles, ito po yung mga tipo ng tao na parang ang tao dito, mga hentil, mga pagano. Alam niyo, pagano, walang Diyos. Kunwari, may Diyos, pero walang Diyos. Diyos-Diyosan. Okay na yan. Kilala niyo si Thor. Yung mga Diyos-Diyosan yan eh. Pero ngayon, sa panahon natin, sabihin ko na sa inyo, ha? Open naman ako sa inyo eh. Diba yung Catholic, saan niya kinuha yung si Mary? Sinasamba. Sinasamba ba dapat si Mary? Virgin Mary. Ha? Diyos lang ang sinasamba. Amen? Ba't nila sinasamba si Mary? Tapos may Jesus na long hair. May Jesus na kulot. May Jesus na nasudog. Diba? May puti. May brown. Ano pa? May baby Jesus. Na gumaganon. Baby pa yun, gumaganon na. Tinde, no? Makapapicture lang pala ako. Ano gusto sabihin? So, mag-ingat tayo, amen? Yung Catholic, ang gusto sabihin? Yan. So, bakit yung Catholic may mga idol, di ba? Yung mga santo-santo. Sa panahon ng Panginoon at even before, may mga santo-santo na rin sila, mga Diyos-Diyosan, images. Okay? At ang sabi ng Bible, hindi basta gusto ko lang offeran yan. Gusto ko lang si San Pedro. Sino man yan? Si Alang. Sino man yan? Okay? Lalagyan ng pagkain, tapos babaw-baw dun. Okay? Ano yung sabihin? Sabi ng 1 Corinthians 10, pinapaliwanag na dito na hindi nila yan ino-offer sa mga bato. Okay? Sa palagay nila, ino-offer nila sa bato, pero naloko na sila. Kung sino mang image ang gawin nila dyan, ang sabi dito, but I say that the things with the Gentile sacrifice, they sacrifice to devils. Gano'ng kalinaw yun? Sinasacrifice sila sa demonyo. Basta loko-loko naman yan. May mga taong ganun. Yun ang gusto kong maintindihan nyo mga bata. Amen? And not to God, and I would not that you should fellowship with devils. So, parehong ginagawa ko sa inyo ngayon mga bata. Si Paul, sabi niya sa mga taga-Corinthians, oy, mga taga-Corinthians, pwede ba huwag kayong sumamba sa Diyos-Diyosan? Or, sumasamba kayo sa Diyos, tapos sumasamba na kayo. Pangit naman nun, di ba? So, dapat sa Diyos ka lang sumamba. Pero daw, pag naloloko ka na, nasi-seduce ka na, ay, parang maganda. Ano bang mga, ano natin ngayon, mga Diyos-Diyosan ngayon? Yung pera, pwede. Yung barkada, ganun din. Yung mga rock and roll, ano? Nabanggit ko yung last time sa inyo, yung ginagawa pag may pera sila. Ganun din yan, mga teenager, mag-iipon yan. Kunwari, ng pera, no? Kunwari, sino bang uso ngayon? Hindi ko na alam eh. K-pop, kunwari. Hindi, rock and roll star eh, ganyan eh. Sabi natin, ano? Silent sa, hindi ko alam yun ah. Basta inabutan ko nun yung parokya, di ba? Buhay pa yan mga yan eh. Gagawin nila, kunwari, mag-tutor yung parokya ni Batman, kunwari, sa buong Pilipinas. Gagawin nila, mag-iipon sila ng pera, susundan nila yun, kunwari, magko-concert sa Manila, sa Baguio. Susundan nila yun. Tapos makikinig sila, supporta sila doon. So, ba't gano'n? Kasi iniidolo na nila yung mga tao. Okay? Sabi nila, ang galing kasi lang tumugtog eh. Wala lang yun. Sabi nung isang satanista tuloy. Hindi ko makalimutan si sa Aerosmith. Hindi nakilala yun eh. Steven Tyler. Parang ganun yun eh. Sabi niya, ay siya ba yun? Basta may sabi ano, rock and roll is like a drugs. Alam niyo yung droga?
Di ba nakaka-addict yun? Pag tinake mo ng isa yun, parang gusto ko pa ulit. Ay, isa pa ulit. Kahit wala ka ng pera, magnanakaw ka para bumili ng drugs. Okay? Gagawin niyo ba yung Prince? Sabog-sabog ka dun. Utak mo. Matotokohan ka dun. Okay? So, ganun daw yung rock and roll. Parang drugs na hindi mo na matrigilan. Kung pwede, kung kaya mo, mahirapan ka. Okay? Kasi nga, sabi dito pala, sinasamba nila yung mga demonyo. At ang demonyo, hindi ka pagbibigyan yan. Hindi ka yan, ay, kawawa naman si Eugene. Okay, kunwari, na-addict na ng isang taon, kawawa naman si pabayaan na natin. Hindi ganun ang demonyo. Hanggat kaya niya, mamatay ka. At meron pang madamay sa kalokohan mo. Naintindihan niyo ba, Prince? Ganun ang demonyo. Hindi kanya nakakaawaan. Okay? So, nabasa natin yung kaya point number one natin kanina, departing from the faith. Ito yung mga bagay na masasabi mo ng demonic activities. Kasi influences, yung sinasabi kanina, seducing. Saan ka niya isi-seduce? Lumayo ka sa pananampalataya. Baguhin mo yung doktrina mo. Kahit malinaw sa Bible na ang kaligtasan is by faith alone, by in Christ alone. By faith, by grace, through faith lang. Wala na iba. Hindi kailangan ng works, hindi mo kailangan pabinyag, hindi mo kailangan maglingkod sa Diyos para maligtas. Okay, maganda yung maglingkod sa Diyos, magbaptize, pero hindi yun required. Babaguhin nila yan. Intindihan niyo yun? So kahit sa mga churches, pumapasok yan. So kasi demonic yan. Okay, so yun yung kanina. And then, hypocrisy. Bakit sobrang sinungaling ng ibang tao na nakakita yung taong to, napakasinungaling. Nahuli na nga. Sinungaling pa rin. Baka sumasamba sa demonyo yan. Or, na-brainwash ng demonyo. Ganun yun. Amen? Tapos tayo dyan kanina. Yung may konsensya tayo, yung conscience mo, siya yung magsasabi sa'yo na tama at mali. Pag yan ay, yung konsensya mo, hindi ka na magsabi kung ano tama at mali. Baka, wala ka ng konsensya. O sinunog na. Amen? Ano yung sumusunog dyan? Kasalanan. Ano pa? Minsan pleasure. Alam yung pleasure? Sarap. Ay, gusto ko masarap. Gusto yan. Sobrang yaman mo na, no? Hindi ka nagtapabaho, pero umikita ka, malaki. Kikilalaan mo ba ang Diyos pag ganun ka na? Sino gusto ng kayaman? Sobrang yaman mo, nakalimutan mo na ang Diyos. Sino may gusto nun? Maraming ganun. At yan, yung mga demonyo, gagawin kang reprobate. Okay? So number 3, dito tayo natapos kanina. Blessings of the Lord. Ano ginagawa ng mga demonyo? Yung mga bagay na normal na meron tayo, sabi dito, forbidding to marry, commanding to abstain from meats. Mga basic yung pagkain, diba? Tsaka yung pag-aasawa. Bakit nila pinagbabawalan yung iba? Kasi sa demonyo sila, ganun kasimple yun. Doctrines of devils yan. Hindi yan basta-basta, hindi yan maiisip ng normal na tao. Amen? Magkinalaman ng Halloween dun. Eh, ganun din yun. Ikaw, yung iba, sineselebrate yung patay. Ba't nila sineselebrate? Ganun din, baliktad na yung utak nila, di ba? And then, prayer and thanksgiving. Hindi tayo natapos kanina. Sabi dyan, for every creature of God is good and nothing to be refused. Ngayon, kailan lang kami, nag-uusap kami mga anak ko kasi magaling din sa Peter eh. Naisip niya, ba't ayaw kumakain ng dugo? Ang ganda ng panahin. Yan na ang bigla ako. O nga, no? Kasi na inaaral natin yung Old Testament, di ba? Bawal ang dugo. Huwag kang kakain ng dugo. Sa Acts, meron din. Huwag kang kakain ng dugo. Pero pinaliwanag ko na yun sa Acts natin, di ba? Hindi lahat perfect yan. Okay? So, nainiwala ako na lahat ng pagkain, sinasabi dito na naman, no? Lahat. Lahat ng hayop, kahit ipis pa yan, bahala ka kung gusto mo ipis. Huwag naman. Yeah? Pero, yung iba, di kumakain ng hipon. Mga social-social, bakit? Ipis daw ng dagat yon. So what? Masarap eh. Diba? Tsaka sabi dito, wala. Nothing to be refused. So, pag sinabi nila na bawal yan, ikaw baka ang tinuturo ka ng demonyo. Yun ang sabihin mo sa kanya. Amen? And if it be received with thanksgiving. So yung thanksgiving,
Yung prayer, pinervert din yan ng mga loko-lokon to. Okay? Yung iba dyan, nagpapasalamat kay Satanas. Salamat, Satanas. Loko-loko yan. So, wag na wag. At ang prayer, huwag ka mag-pray sa Satanas. Hindi ka dyan didinggin. Lolokohin ka lang yan. Okay? Yun tayo sa last. So, number one, departing from the faith. Ano yung mga demonic influence na pwede natin gawin sa kanila? Departing from the faith. So, anong panlaban natin pag lumalayo yung iba? Katotohanan, Bible. Kaya ginagawa natin ngayon. Yung mga Halloween dyan. Sabi mo, oy, sa demonyo yan. Ay, ganun ba? Kung meron pang konsensya yan, at least makikinig yan. Amen? Pag hindi, wala tayong control dun. Okay, number two, hypocrisy to the worst level. Anong lunas dun? Ganun din. Kaya alam, pag nag-soul winning tayo, yung iba dyan, sabi nga sa'yo, mahirap kasi minsan mag-soul winning. Pakiramdaman nyo kung tama yung ginagawa, and sorry, yung responses nila. Okay? Tingnan mo kung totoo. Kasi baka dyan, oh, mamaya tatanggap na tayo. Ah. Sige, okay lang. Iloloko ka na pala. So, kailangan yung salita ng Diyos, alamin mo kung sino yung mga hipokrito, huwag mong patulan. Amen? Huwag mo nang bahala ka dyan, eh, kailan ba yun? Ah, parang kahapon, yung sinira ko ganun eh. Parang di seryoso. Ah, sige, uwi na lang ako. Ah, sige po, sige po. Kasi hindi natin to-tolerate ang hypocrisy. Amen? So, ganun din, ang solusyon dyan, alamin mo yung salita ng Diyos, huwag mo i-tolerate yung hypocrisy. Isa ka din, huwag ka din dapat ganun. Amen? Maging totoo ka sa ibang tao, sa Diyos. Kung talaga yung pagkukulang kami, hindi ka na itindihan, hayaan mong tulungan ka ng Diyos, hindi yan nakukuha ng ano, mamaya, na narinig mo lang dito, kala mo. Hasta kang ano, baka yung mga nanay mo, sagutin mo, nanay, alam mo ba? Demonyo yung Pope. Totoo naman yung kaso, hindi mo pa kaya-explain sa kanya, kaya mo ba? So, ano mo lang, panalangin mo lang, kausapin ni Pastor, di ba? Para hindi ka rin masampal, di ba? Sakali. Number three, basic blessings of the Lord being perverted. Anong sagot doon? Anong pwede natin gawin? Again, salita na yung Diyos. Pag pinipervert nila yung mga basic blessings like marriage and food and prayer and thanksgiving, ituro mo sa kanila na mali yun. Again, kung makikinig sila. Okay? Mga demonyo, pwede natin i-battle ng demonyo. Huwag lang ano, harapan. Salita ng Diyos ang gagamitin mo. Amen? Last. 6 and 7. Sabi dito, if thou put the bread in remembrance of these things, thou shalt be a good minister of Jesus Christ, nourish up in the words of faith and of good doctrine, whether thou hast attained. Okay? So, anong nakita natin dito? Sino mahilig sa pelikula? Pelikula. Ano nakakatawa sa pelikula ba? Parang totoo pero hindi totoo. Gusto mo yan? Parang gusto niya, totoo o hindi totoo? Dapat kung may utak ka, di ba? Ayaw na binobola ka lang. Pero ba't yung iba? Galay lang ha. Bakit yung iba gusto binobola sila? Hindi ko alam, baka ayaw nila sa totoo. Di ba? Meron mga tao na, kahit mga pastor ha, eto. Gusto nilang usapan lagi yung mga convenient na usapan. Hindi, ayaw nilang masasaktan. Ayaw nilang mag-iisip sila. Ang hirap nyo, huwag natin pag-usapan yung Bible, mag-iisip tayo. Pwede ba magbulahan na lang tayo? Maraming ganyan. Tanong mo kasi lalo yung mga naglalaseng. Ay, marami yung ilalasenggero, di ba? Pansinin nyo. Pag nag-inom man, pag umupo na yan, walang mag-uusapang matino yan. Puro bulahan, puro yabangan. Pero sila-sila, hindi mag-aanoan yan. Unless, alam mo na, talagang may something going on. Pero ganun ang gusto natin usapan minsan. Amen? Pero lalabanan natin yun. Katulad ko ngayon, ginagawa ko lang, pag alam kong iba, matitisod, magagalit, siyempre meron akong pasubali din. Diba? Konti. Pero sasabihin ko pa yung totoo. Ganun lang po yan. Pag nag-soul winning ka, matututunan nyo yan. Pag mahal mo yung kaluluwa, parang tumatanggi na. Pero, sandali lang kuya, mag-usapan natin. Amen? Amen. So, yan ang number four natin.
ba't ko nabanggit yung movies and fiction and witchcraft? Kasi po, sabi dito, but refuse profane and old wives' fables and exercise thyself rather unto godliness. So, medyo hagip pa rin niya kasi napag-usapan kanina yung doctrine of devils, di ba? So, kung ayong katotohanan nandito, malinaw. Balik tayo kayo sa Santa Claus kanina. Kung totoo si Jesus, siya yung magliligtas sa'yo, bibigyan ka ng rewards. Pag-usapan ba natin si Santa Claus na hindi naman totoo? Siyempre, hindi na dapat, di ba? So, ang style ng demonyo ngayon, pupunuin ka ng maraming bagay na hindi naman importante, hindi yung totoo. Pero at least, convenient. Ibig sabihin, hindi ka masyadong masasaktan. Di ba? Katulad kanina, sana patawarin nyo ako. Kanina umaga, yung mga dito, di ba? Medyo sinapul ko kayo, pero para sa inyo naman yun. Amen? Ginawa lang din sa akin ng pastor ko yan. Maniwala kayo, hindi ako pinapersonal. Amen? Kasi nakita ko gumagana yun. Pag uwi ko, hiyari ako ni pastor. Hindi yung gabasa ako ng Bible ngayon. Ah, tama pala si pastor eh. Ganun lang kasimple yun. Amen? Pinag-uusapan natin ito, lahat totoo. Walang kunwari. Ay, kunwari, ano ha? Magpapalain tayo ng Diyos sa kunwari. Gusto mo ba yun? Ha? Walang kunwari ko natin kasi mga Pentecostal. Atake natin yung bukas, sabi ng Pentecostal. I claim in the name of Jesus. Gagamitin pa yung pangalan ng Panginoon. Mga loko-loko, di ba? Sigurado yan. Promotion sa iyan. Pera sa iyan. Amen? Power! Parang ganun din yan eh. Walang katotohanan. Eh sabi dito, refuse! Kaya dinagsumot sa ating ano, no? Ating title, refuse seducing spirits. Pag nisinis, sige na, sumamba ka sa Diyos-Diyos, ano kaya, sa pera, sambayin mo na yan, TikTok, ano kaya ang hilig nyo, ML, sige na, laro ka na lang maglaro dyan, huwag ka na mag-church, hanggang mag-level 150 ka dyan. Pagkatapos na, may bago na namang laro na mauuso. Ano nangyari sa level 150 mo? Di, balik ka level 1, di ba? Walang kwenta, wala ka na accomplish. Ganun din naman yung panahon nila, wala pang ML, wala pang TikTok. Alam nyo ginagawa ng mga matandang babae na hindi naglingkod sa Diyos? Bible nagsabi nito, ah, by the way, mga babae, pasantabi ah. Bible nagsabi nito, paulit-ulit sa Proverbs din. Bakit yung mga babaeng matanda na hindi, alam mo na, parang isa lang anak, wala na alagaan, di ba? Wala na siyang gagawin. Lalaba lang siya, tapos chismisa na. Yun ang kanilang pinagkaabalahan. Kung ganyan ang nanay, tatay nyo, hindi ko sila sinasabihan ng, ano ha, ang Bible nagsabi sa kanila. Huwag niyong babastusin yung manay nyo. Pero sabihan mo rin, nay, pwede pa mag-isip na lang tayo ng ibang bagay, pagkakitaan na lang. Kasi mag-chismisan tayo dyan. Ano nangyari kay nanay? Ganyan, ganyan. Ay, na, ganyan daw, ganyan. At alam nyo ba yung mga Hudyo mahilig sa mga fable? Alam nyo, alam yung fable? Parang ganyan. Sa ngayon, movies yan. Eh, minsan nanonood din ako niyan. At saka nag-feed yan, di ba, sa newsfeed, sa YouTube. Ang galing din ng marketing nitong Marvel, eh, no? Kasi, ang gagawin nila, ang lalim yung story nila. Ngayon, pag-uusapan ng mga tao yan, alam mo ba kung bakit gano'n si Iron Man? Eh, di curious ka naman. Wala kang magawa sa load mo, pipindutin mo. Ah, kaya pala gano'n si Iron Man. So, what? Fables yan, eh. Yung mga Hudyo, ang hilig sa ganyan. Basta maiwasan lang yung katotohanan, na sa impyerno sila pupunta, okay na sila yung mag-usap ng kahit walang kabagay-bagay, malayo lang yung attention nila na sa pabunta sila sa impyerno. Kaya pag may kumatok sa kanilang soul winner, galit na galit yun. Inakalimutan ko nga yung Diyos eh. Mas papaalala mo pa sa akin. Amen? So yan ang ginagawa niya. So, number 4, anong ginagawa nila? Service of the Lord and good doctrine are profane. Pag sinabing profane, ganun din, parang perverted. Binabastos nila, ginagawa nila ang kalokohan. Pansinin nyo yan, yung mga sinasabi nila sa, kay Jesus Christ, magmano rin yan. Pag Pasko, di ba? Magli-lip service din niya kay Jesus Christ. Sabi nila, Merry Christmas. Okay? Kasi si Kristo ay mabuting tao at magaling siyang teacher, pero hindi siya Panginoon. Hindi nila sasabihin ganun, pero papahapyawan nila yun. Intindihan nyo ba, mga bata?
papayag ka ba na yung tagapagligtas mo, niligtas ka, Diyos, gagawin lang nilang ano, another good person, papayag ka nun. Si Kristo ay good person lang. Hindi siya good person lang, siya ay Diyos. Amen? Siya ay Panginoon, tagapagligtas, at later siya magja-judge, siya ang hari. Hindi pwede siyang bastusin. Amen? Wala sa kanya ipapalit. Wala tayong papalit sa kanya. So, ganun tayo dapat. Pero ganun ang ginagawa niya, mga kalaban ng Diyos, ginagawa nila yan, pinoprofane nila yan. Okay? O sige, kayo, kwento niyo si Jesus. Okay, namatay siya. Okay. Ganun din kami kwento. Alam niyo ba si Muhammad? Yung aming propeta naman. Kesyo umakit din sa langit, ganyan-ganyan. Ginagaya ng konti, tapos iibahin. Hindi nila i-acknowledge yung totoo. Yan ang huli nating point. Amen? Amen? Sila ay mahilig sa fables. Nababastos ngayon yung doctrine, ng good doctrine, sabi dyan. So, anong solusyon dyan? Alamin mo yung good doctrine. Yung katulad ginagawa natin ngayon. Pag nalindig mo lang itong preaching ngayon, mag-Halloween-Halloween ka pa ba, Jesse Boy? Sana hindi na, di ba? Eh, kaso mukhang masaya yun eh. Hindi nga nakipag... Sabi mo sa kung sino mong... Jesse Boy, laro tayo. Trick or treat tayo. Sabi mo sa demonyo yan, sabi ni Pastor eh. Sabi sa... Binasa ni Pastor sa Bible, sa demonyo yan eh. Ah, ganun ba? Hindi ka na uulit, di ba? So, sa kapag yung kademonyo ang ginagawa niyong laro, edi ikaw lalaro yun ni Satanas. Alam niyo ba yun? Hindi na ipaglaro yan. Walang pakialam yun sa laro niyo. Niloloko lang tayo niyan. Kung kaya niya. Pero pag in-expose siya, hindi siya makakapalag. Amen? Kahit anong ano pa ng businessman, let's celebrate Halloween. Bahala kayo dyan. Kahit sa demonyo yan eh. Kaya, join the club na rin. No? Pag may mga ganyan sa Facebook, barahin nyo agad. Sa demonyo kayo eh. Pag nakita nilang ang daming comment na gano'n, huwag na nga tayo mag-ganito. Mag-iba naman sila ng tactics niya. Amen? Pakigawa rin yun sa bakuna. Okay. Naintindihan. So, tapos na po tayo. Let us enjoy the good blessings of doctrines of the Lord Jesus. Enjoy natin. Huwag nating hayaang haluan ng kalokohan ng mga demonyo. Amen? Ang demonyo kasi taga ano yan eh, manggagaya yan eh. Si Jesus may siya ay Diyos, kunwari may Diyos din sila. May Bible ang Panginoon, may Bible din sila. Ganyan yan, manggagaya yan. May celebration tayo. May celebration din sila. Se-celebrate nila kamatayan tsaka demonyo. So wag nating hayaan ganun. Amen. Ito na lang, last verse. Very important to kasi nga para sa mga sabihin natin. Gusto yung laruin yung ano, ha, kasalanan. Ito sabi. May basa. Ready? Go. Tagalog. Go. Basta alam ko, lalayuan ko yung masama. Pero yung anyo lang ng masama, appearance lang naman yun. Basta pag nakakita ko ng totoong Dracula dyan, lalayuan ko yan. Pero yung Tekken Dracula, okay lang, laruin natin. Tama ba yun? Kahit yung appearance lang, layuan mo. Hindi tayo sasaw-saw dyan. Amen? Pandirihan mo, expose mo, sa demonyo yan. Kung lahat tayo gagawin natin yun, talaga, yung mga kaibigan natin, hindi maluloko. Amen? Halloween tayo, sa demonyo yan. Ah, sige. Oh, niwala kayo. Okay, let's pray. Lord, maraming salamat at na-expose namin ang kalaban, Panginoon. Tulungan niyo po kami, Panginoon. Napakapangyarihan niyo yung salita, Panginoon. Diretso, ito po yung malinaw at pure. So, I pray na mga batang ito, sa earliest na, Panginoon, mga batang ito, Lord, matutunan nila ang purity ng iyong salita. Nandun din yung tapang dahil kayo po ay katotohanan. Ang kalaban ay parang ano lang, sulpot-sulpot lang, nanggagaya. Nawa ay magtiwala lalo kami sa inyo. Mga naintindihan namin ngayon ay lalo kaming lumalim dahil kami magpapatuloy, hindi kami mahahadlangan, hindi kami ihintulang sa isang comfortable state, Panginoon. So I pray, kami malalati. In Jesus' name we pray. Amen.